lalong lumakas. Oh, tumbang nyog, bali. Oh, bali ang nyog mga kasinag, sumampit sa kuryente. Oh, nagiba na yung bahay dito. Oh, ang lakas oh. Pati alon sa dagat. Lakas. Makupli muna tayo mga kasinag. Makupli tayo dito. Makapansin nyo mga kasinag oh. Ang tubig dagat, ang lakas. Hindi biro. Ang lalaki ng alon. Uber muna mga kasi nag-uber. Wala kasang hangin. Talagang nasampa ng ano tubig dagat yung mga alon mga kasinag oh. Nakikita nyo yan. Biro ang lakas pa ng hangin ah. Hello. Oh, lalong lumakas. Nag-cover muna ako mga sinag ha. Pahina-hinain ko muna ang hangin na yan. Ang lakas kasi kung didiretso tayo. Dagat oh. Lagong na ako oh. Tubig dagat. Ang lakas. Ay talagang malakas. Umiihip talaga. Ay grabe ang lakas ng grabe oh. Oh. Titingnan ko naman lagay ng bahay. Tapos yung alaga natin mga baboy. Pahina-hinain ko lang ang ulan na ito. Ako mover lang ako dito. Ayan kung mapansin nyo, naka-cover lang ako. Awawang kasi ng ating mga alagang hayop mga kasinag. Ako hindi natin titingnan. Iniwan ko lang sila kagabi. Kung makikita yung tubig dagat to, talagang
tunog na yan. Ayun, lata doon sa taas. Wow, talaga. Ay, hindi biro mga kasinan. Ayan na, naghina-hina na. Abante tayo mga kasinan. Kasi medyo humingan na. Ayan na, ito na ang binanata ni ang bagyong Pipito mga kasinag. Gumiba na. Oo, kagaya ito, giba. Giba na yung ano lako ay may kilo. Ito ang ano. Tingnan natin ang bahay mga kasinag. Grabe. Hindi biro. Buo pa ang bahay mga kasinag, nakatayo pa. Oh. Buo pa naman ang bahay natin. Yun, ang nabuwal dito. Oh, tanadali na yung avocado. Tingnan natin ang alaga natin. Oh, nabuwal na yung avocado dito. Oh, natagtala ng ano ito oh. Natagtalang ano. Kasoy daw ton. Akit ka doon sa taas. Sakat na dahil ni na hiling doon palibasan. Okay do man. Kaya ang doktor. Hindi ko na datuban dyan sa taas. Ibabaw. Dapat na ano pag ibabaw. Ano, kakalingan ng ano. I-drain mo daw dong yung ano, ilagay mo daw sa drain ang washing. May mga nilagay akong electronic dyan eh, sa loob. Tapos itong sa inyo. Inilagay ko yung PCU wifi kayo dyan sa box sa ano nyo. Oo, sa inyo. I-drain mo daw, tapos ibaba mo yung hose. Ibaba mo na yan, drain mo. Naka-drain na, oh, sige. Yan, sa klubi na. Taklobi na. Tagka lang ano mga kasinag, gawa ng lakas ng hangin. Batahin ko din sa kabila. Daw. Ayan. Tingnan natin alaga natin baboy. Itong isa kong baboy kasi mga kasi nagbuntis. Yan oh. Ay madilim. Okay naman. Ito lang ang nagiba. Ayan, giba na. Giba na yung isang kulungan ng baboy ah. Dito sa kabila, tignan ko yung alaga kong baboy dito sa kabila.
Napakit na ang ating trapal. Ano? Kumusta? Ha? Kumusta kayo? Okay naman. O ikaw, kumusta ka dyan? Wala kang masisilungan. Diyan ka lang muna. Ano, kumusta kayong dalawa dyan? Ha? Ay, yung kalapati natin mga kasinag, oh. Okay naman yung dalawa. Yung isa dito. Gulat ko. Okay naman.